Okay, good morning at welcome back na naman sa ating YouTube channel. And for today's vlog nasa road trip tayo, no? Unang stop namin, hindi ako makapag-vlog kanina kasi gawa ng napakasama ng pakiramdam. So hindi ko na umpisahan dun sa kung saan kami galing, sa Saskatoon. Unang stop namin para mag-gas. Yan. From Saskatoon, 2 hours din ano kuya? Yeah, ladder break muna tayo. Yeah, so 2 hours din from Saskatoon City. Itong Kindersley na to. Tapos ito palang may sasakyan na hindi yung mga sasakyan namin. Yan, nag-arkila na lang sila kuya ng sasakyan. Malalayo itong natin biyahe. Punta tayo ng ng Calgary, Alberta and BC. Yan, British Columbia. Actually, first time namin to. Sila kuya, ilang beses nakabalik doon. Ilang beses na nakapunta doon. So first time namin to magta-travel papunta doon. Mga ilang oras kuya? 5 oras? 6? Yeah, pag dire-diretso. Oh, yeah, mga 6 hours mga ganun pag dire-diretso. Pero ang sunod nating stop dito sa Calgary? Drumheller. Drumheller. Museum. Museum daw para sa mga kasama namin yan. Ang sasarap ng tulog kasi maaga nga nagising. Ako ay may sinat. May sinat ng konti kaya ako. Naka-mask. Ngayon rest muna ng konti. Ayan. McDonald's din doon. Tapos washroom mamaya. May mga chicks pala kaming kasama. Yan. Oh. Yan. Oh. Yan, ito mga kasama namin. Mga dalaging ding sa damuhan. Anong place ni? Hanap po kami ng afam para makaahon po tayo sa hirap. Tara na, balik na tayo ulit sa sa trip natin. Kindersley daw. Yan, so punta na tayo sa museum. Yeah, Royal Tyrrell Museum. Royal Tyler Museum, no? Royal Tyrrell Museum. So, let's go. Malapit na tayo sa sa border. Marco. Ano diyan? Diba, titigil muna tayo dito magpapa-picture. Alberta. Yan. Yan. Yung welcome to Alberta. Yan. Picture muna tayo mga turista. First time nga namin biyahe. Yan, welcome to Alberta. Medyo na kami, 3 oras na ata kami bumibiyahe from Saskatoon. Yan at pipicture muna kami dito at ito yung boundary ng Saskatchewan province tapos ng Alberta. Yan yung Alberta na sign. So, hindi pwedeng hindi palampasin na pipicture tayo dyan. So yan. So nakapapicture na tayo dito sa welcome to Alberta. Hindi pwedeng hindi palampasin yan. Kasi nga first time namin na mag-travel mag-road trip papunta ng BC. Yan at kami excited. Yan. So yun, balik na tayo sa road trip natin. Maraming tumatamang insekto sa windshield namin. Kaya ang dumi. Ayan. Baka pag nakita nyo ganyan, maraming tumatama. Matanang. Tagal man magtukaw Kising na yung isa. Grabe man tagal man magtukaw. Thunder na. Yan at
20 minutes. 20 minutes na lang. Kamilay na tayo. 4.5 kilometers. Marami na yan. Ang layo pala nitong Saskatoon City papuntang Calgary, para siyang Camarines Sur, sabi natin sa Naga, to Dagupan City. Yan. Ganyan ganyan Ilang oras yan? kalayo. Ilang oras ang papunta doon. Eh dito, ilang oras ko yan? 4 hours. 4 hours na drive papuntang Calgary, no? Kung naman Saskatoon City to Banff, Alberta, mga 8 hours straight yan na takbo. So ang layo naman yan is from Naga City sa Camarines Sur papuntang Vigan City naman. Yan. So sabi ng Ilang Google, oras kung sa Pilipinas? 15 hours na na drive. Dito kayang kunin ng 8 oras straight. Ang takbo mo ay nasa speed limit, 110. Ang speed limit 110. So, pwede Pag mo, walang pulis. pag walang pulis, mga 125. Depende. Pero bawal yun dapat at least mga 120. Safety lang. Mga Safety lang. 110, 115. Yeah, 110, 115 yun ang safety na takbo. Pero pag hindi maiwasan minsan pag di ba? Nakakantok. Nakakantok pag pag ganun minsan ang takbo, lalo na pag ganitong straightan lang talaga ang takbo. Minsan syempre hindi mo maiwasang tumaas pa diyan ng takbo nyo ng sasakyan. Medyo excited. Yeah. Kasama namin mga tulog. Yan. Malapit na kami. Yan. Sa Calgary. Yan. Yun ang unang pupuntahan namin nga, yung museum ng mga dinosaur. Pero kung hindi ka napupunta sa dinosaur, diretso ka lang. Kung hindi na daw pupunta doon sa parang ng dinosaur, diretso na lang. Hindi naman ito madalaan. Dito, dahil pupunta tayo ng Drumheller sa Royal Tyrrell Museum, turn left tayo. But kung dire-diretsong Calgary, straight lang. So yan nandito na tayo sa Maya. Welcome to Drumheller. Magpa-picture na naman daw. So picture talaga kasi una nga first time namin dito. Yeah, so mag-picture muna tayo. Itong lugar na to, dito daw nakuha yung mga bone ng mga dinosaur, no? Nung panahon. Pupunta pa tayo dun sa mismong museum. Meron din tayong mga kababayan nga. Pupunta rin sila ng doon din sa museum, Alberta. So let's go. Yan ni Purple dinosaur. Bibi, O yan oh, o, si Barney. Barney. Wow! Nalingwang. More! Ala kuya, mga more dyan. Nag-iibig. At yan. Yan at nandito na tayo sa Royal Tyrrell Museum dito sa Calgary. Yan. Picture daw. Maki-dinosaur kasi itong isang to Kaya dinaan namin dito yung mga bata bago kami pumunta ng mismong Calgary. Ang sunod namin pupuntahan ata ay yung yung outlet. Yan. Mamaya papasok tayo sa mismong museum.
So yan, pwede daw tumaas pala dyan. Kasi sa kabila niyan, dyan nga nakuha yung mga buto ng buto ng mga dinosaur. Mamaya taas tayo dyan. Pakita ko lang sa inyo. Totooin. Alam mo ito dyan, tigbubuo ba ganyan ka? Yeah. Ito na lang tigbubuo ba ganyan? Opo, bones. Dinosaur bones. Bugs, anak, kung makangiriw na magtungtong di ay. Ay, kung mga garapata, oh my god, I don't like. Medyo nabuhay ko lang swimming at parang. Isip ko na bubuhay pa yung muna ito panahon. Girls, hindi ko kaya mga araw-araw. Mga garapata ba ganyan?
Ito para ko kayo, mahal yung namin eh. Diyan ka mo, diyan ka mo. Ito para ko kayo, paano mo doon sa bagay? Maalam mo sa dito. At ayun, mga Agnas? Hindi eh. Na-preserve. Siguro si mga paghalas baga. Sada, what did dinosaurs eat? Yes, Mama? Ano, T-Rex oh. Full size. Pwede ka magpakaligid ang ano, harap magnet mo. You paying for it dahil. Ang mga bampila. Magpasabay na daw kitang ano ba? Dito sa museum meron namang cafeteria. Kaya merienda muna. Water lang ang pwedeng ilaw. Water lang ang pwedeng ipasok sa museum. Okay. Yan. At Salad, papasexy. mamaya Jollibee ano? Hindi pa nakapag-aura. Mamaya mag-ano kami, magja-Jollibee. Ano? Mag-Jollibee tayo mamaya no? Yes. Excited. 1 hour from here. 1 hour from here. Pero saan tayo diretso after nito? Cross iron. Cross Iron daw. Ano dyan? Ano yun? Outlet? Outlet. Yun na yun, yun si Jollibee dyan. Yun. Sa laot. Yun, sa outlet pala. Nandun na yung Where ka ano, na kung mga Jollibee daw.
Kain muna tayo, kain muna. Hanggang 11 o'clock kami dun sa ano. Pero si Jik ba no? Ano Sa Cross Iron, 11 p.m. Pero si magsara. Jik ba na nakilala? Ayan, 11 PM daw magsasara yung ano, yung outlet. Paano yung pizza? Ang ganda yung nag-ano-ano sa floor. Yan at yan at magmerienda muna Hindi mo tayo. pagtuyaw mo, tama kapag naisip. Yan at taas muna tayo dito. Tingnan natin kung ano nasa kabila. Ilang steps kaya to? Yan. Yan yung parking at yun yung museum. Yan sila. Lapit na. So, yan yung ano area daw ng pinagdidigan ng mga fossil ng dinosaur. Yan, napakalawak. Tapos may telescope doon, kung pwede kayong pumunta doon para mag-telescope. Yan. Pwede rin pumunta pala doon. Yan. Kaso hindi na tayo pupunta doon. Gawa ng ano. Pupunta na tayo ng outlet. Tapos magja-Jollibee na daw. Balik na tayo sa sasakyan. Yan at sunod namin outlet na. Ready na ata mag-shopping tong mga to eh. Para kay Jik Jik. Ay, nagkakagaw-kagaw pati ang huling dungo. Yan, ay shopping na. Punasan na yung card. Yung ano, mga Visa, Wait lang. yung mga Mastercard. Ilan yung dari? Shik! Ready na? Shik! Yan. Saan kita outlet ano? Outlet na. Jollibee, Cross Jollibee. Iron. Cross Iron daw. Sa may Jollibee doon na kuya. May Jollibee daw doon eh. Tara at Kusugang ko pinaka pumunta na tayo Ayun, sa Cross Iron sa outlet daw. Let's go. Ang dumi ng sasakyan dahil sa mga ano. So yan at nandito na kami sa factory outlet dito sa Calgary, dito sa Cross Iron. Yan, Mills. So ano, medyo malamig kasi mahangin. Napakalamig at parang lalong sumasama ang pakiramdam natin. Yan. Siyempre hindi natin papalagpasin ang ano, Baka may thermometer din. the Jollibee. Yan. Okay na yun, ipatay mo na.
Jollibee na. Si Tata, kumusta si Tata? Wawa man tata. Dahil nasunda. So, Happy juice, yeah. Pineapple juice. Come on. Sit down na. O, baba na. Maatik daddy ang ano, high chair. Remove naman ang ano. Siyempre, hindi natin palalagpasin ng Jollibee dito sa Calgary. No? Happy? Happy Isabel, Ha? you like it? Focus siya. Happy? Isabel, Papa's asking you, happy? She wants the pineapple. Pineapple? Halos lahat, everyone's ordering pineapple. Yan at kumain muna tayo. Sila kuya nandun sa kabila. Busy rin magpakain kaya jik-jik. So let's go. Kain muna. Tapos na kami kumain sa Jollibee. Ngayon naman maglibot-libot na tayo dito sa mall. Yan. Sisimula na. Dito sa Alberta ayan, magandang mamili kasi ang tax ay napakababa, ano? Kaya hindi kagaya sa Toronto or sa Ontario, doon 13, dito 5% lang ata. Yan, katulad nito. Naghanap talaga ako ng mga panglaro ng table tennis. Pwede siguro to. Kasi may nakita ko sa online, sa outlet online, ano lang 65. Sabi ko, hintayin muna natin makapunta ng outlet. Tingnan natin kung mayroon tayong makuha na parehong presyo and parehong design. Parang wala. Oo nga no. Yan gagaya niyan, nabili namin sa Toronto yung sa outlet. Magkano yung bilhin natin ng ganito? $24 lang. 71. Sa may ano yung Pickering no. Yan. Dito magkano? 70 plus? Yeah, 70 plus. 71. Doon nabili lang namin 25. At siyempre hindi natin papalampasin yung Nike store na yan. Let's go. Maraming maganda kaso wala tayong nagustuhan. At mga mura pa. So, saan na tayo? Sa ano? Coach o Michael Kors to Rock? Kate Spade. Doon na tayo sa mga ano, pang landiday na mga item. Kate Spade daw. Ano ba? Michael Kors? Ano ba yung coach? Wow! Doon na tayo. Kate Spade. Meron na tayo niyan. Yan ang mga ano, mga wipes ni baby, diaper. Ano ba nakachang si Helen? Green? Helen has this one, the black one. But this one is good. Ano mga fancy.
at tapos na kami sa outlet. Wala. Marami ba kayo nabili? Yung mga Paano mo nalagod kitang madali? Makos ko lang kitang So, yun nga at galing na kami ng outlet. Nandito kami sa Costco. Yan. Gagas muna si kuya at diretso na kami ng hotel. Para magpahinga para bukas. May energy. Yan. more energy, mas happy. Advance kami bukas. Saan magano daw? Magugondola raw. Sabi lang tayo. Rakman. Nandito na tayo sa hotel namin. Kami bakasyonista. Bakasyonista. Gamit namin. Diyos ko, nararayo man na tayo si. O sige na mama, magkubang kanalaw. Pahinala na Jack. Saaga naman. So here we have the first room. More than that. This is the first room. Okay, then we have the second room. Yung toilet. Okay. Here's the second room. So there's two families like us. The other family didn't have this, so they have their own privacy. Parang kuya pa rin ako mag-ano. Eyo, Oh, baby, your dinosaur. pala ko lakaw na ni mga akit. So, magkano tong hotel? Bahay niyo sa hotel? I think it's 200. Per night. Yan, so bali 259. Isang gabi lang kami dito kasi ang sunod naming hotel na isa Banff na bukas. Na Jack. Here, papa. Here, come here. Ayan. Aram mo kaya. At butin lang maganda na yung, medyo maganda na yung pakiramdam ko. Kasi nga may lagnat. So yan. So mamaya ulit.